Inaantok ka? Sir, inaantok ka ba? Ha? Naku, huwag ka matulog ah. Nagulat nga ako mga par nang maramdaman kong inaantok ang sakay ko. Kaya agad akong nagdahan-dahan, kinausap ko na kaagad para ma-alerto siya mga par. Malaglag ka. Kaya pala tumatama ka sa helmet ko eh. Baka pa bang tulog? Wala pa nga daw siyang tulog dahil panggabi trabaho niya. Kaya naman mga par, kwentuhan ko na lang siya ng kwentuhan para hindi na siya makaiglip. Namumula pa yung mata mo eh. Yo, what's up mga kawaray? Bakbak na naman sa araw na to. Pero bago ako mag-online o tumanggap ng booking, dumaan muna ako sa Motor Republic para tumingin ng pyesa at magpa-change oil na din. Dito rin talaga ako pumupunta kapag may kailangan ako ipagawa sa motor ko. Quality over quantity kasi sila kung gumawa dito. At nag-online na nga ako dito. Unang booking para sa Buena Mano. Dito lang din ang pick up sa Republic Avenue mga par. Papuntang UP Ayala Techno Hub. Okay. 95 pesos para sa unang customer na paglilingkuran natin. 6.1 km estimated time 13 minutes. Paglabas nga namin ng Commonwealth, napakaluwag ng daan kaya naman naging mabilis lang ng biyahe namin. Pero syempre, takbong pugi lang tayo mga par. Dito nga ay ibinaba ko na si sir. 120 pesos ang binigay niya para sa 95 pesos na per. 25 pesos naman ang tip natin mga par para daw sa isang magandang serbisyo. Ay, sobra pa. Okay, thank you. Thank you po. So magandang Buena Mano, 95 lang yung fare pero 120 yung binigay sa atin. All goods yung loob na yun. And may pumasok sa atin, naka-promo. Sunod na booking, KFC Tandang Sora lang ang pick up papuntang Bridgetown. Kaya naman agad ko nang pinuntahan at isa katuparan ang kahilingang masasakyan. Pinalagay ko na nga sa box ang bag niya para sa ganun maging komportable siya pag nasa biyahe na kami. Wait mga par, naubusan ng shower cup kaya walang maialok sa customer. Pero goods lang naman kay madam. Pagkasakay nga ni madam, rekta na agad. 9.8 km, 23 minutes estimated time. Katipunan ang daan namin kaya naman asahan natin ang malalaking truck na makakasabay natin dito. Kaya ingat lang talaga para masiguro ang kaligtasan ng magiging customer natin mga par. Makalipas lang ang ilang minutong paglalakbay ay nakarating na rin kami dito sa drop off ni madam sa Bridgetown. 130 pesos ang binigay ni madam sa 160 na pamasahe niya. 14 pesos tip para sa magandang serbisyo na naman mga par. 160, 130 yung binigay sa atin. Pagka-drop ko nga mga par, dito nga mismo ay pinasukan agad ako ng booking at dito lang din ang pick up. Pagkasakay nga ni sir, scared na kaagad kami. Manggahan Pasig ang drop off at sa 65 pesos na pamasahe, naging mabilis lang ang aming naging biyahe. Oops, dandan ha. Thank you. Okay, thank you so much. Pagka-drop off ko nga kay sir, may pumasok kaagad na booking mga par, papuntang Marikina. Mula naman dito sa Manggahan Pasig, papunta naman ng Kalumpang Marikina ang sunod nating booking mga par. Sa halagang 80 pesos, pagkaabot ko nga ng helmet at pagsampa ni madam sa motor, agad na kaming lumarga at sobrang init nga sa mga oras na to. Kaya sa mga katulad kong rider dyan na bumabiyahe sa ganitong kainit na panahon, ugaliin natin na laging may dalang malamig na tubig. At makalipas nga ang ilang minutong biyahe, ay nakarating na kami ng Marikina. At isa sa mapapansin mo dito sa Marikina ay ang malinis na kapaligiran mga par. Ikaw par, pansin mo rin ba? Comment naman kung tama ako mga par. At matapos ang isang mainit na biyahe namin ni madam ay nakarating na rin kami sa kanila. Oops, dahan-dahan. Ayan, ayan. Magkano? 80 lang po. Saktong 80 pesos na puro barya nga ang ibinayad sa akin. Goods na din to para may panukli tayo sa mga susunod na customer natin mga par. At dahil sa sobrang init, agad na nga ako umalis para maghanap ng masisilungan habang nag-aantay ng susunod na booking. Hindi pa man ako nakakalayo ay pinasukan na ako ng pang-5 booking. Yun o, pumasok na.
Mula SM Marikina, drop off ng Nangka Marikina, 7.23 km sa halagang 104 pesos. Natin si Marikina. Inabot ko na nga kay madam ang helmet, sakto naman at di na niya kailangan ng shower cap at naka-jacket siya. Kaya naman rekta na kaagad kami sa biyahe. At makalipas ang 20 minutos na biyahe ay naibaba ko na dito si madam. Ganda no, ganda. Wala na nga akong siningil kay madam dahil naka-cashless payment siya. Habang nasa biyahe nga kami kanina ay pinasuko na kaagad ako ng booking. Hindi naman to kalayuan dahil 3 kanto lang ang pagitan ng susunod nating pasahero. Pero bago ko puntahan ay nag-chat muna ako sa customer. Nadadaan muna ako ng gas station para magpakarga. At nang sa ganun ay hindi siya magtaka kung sakali man ay matatagalan. Nagpagas na nga ako dito ng full tank 50. 300 pesos para sa full tank natin mga par. Pati nga ako ay napainom na ng tubig dahil sa sobrang init ng panahon. At pagkatapos ko nga magpagas ay pinuntahan ko na kaagad ang paghahandugan ng quality serbisyo. Yung tipong panatag siya kapag nasa biyahe na. Mula nga dito sa Marikina, pabalik naman uli ng Pasig. Sana all no, bumabalik. At dahil wala pang traffic sa mga oras na to, ay magiging mabilis lang din ang aming biyahe mga par. Grabe rin. 96 na. Isang daan nga ang ibinayad ni sir at di niya na kinuha yung sukli para daw sa magandang serbisyo natin mga par. 96, isang daan yung binigay sa atin. All goods in the hood. So maganda yung booking natin ngayon. Tuloy-tuloy. Next booking nga ay dito lang sa may Jollibee Ligaya Pasig. Kaya naman pinuntahan ko na kaagad. Huwag na natin patagalin pa at baka magbago pa ang isip eh. Malo. Hello ma'am. Papuntang ano no? Central. Oops, dandan ha. Hawak ha. Hawak. Okay na po. Pagsampa nga ni madam, agad naming binaybay ang Marcos Highway. 125 pesos, 10 km at nasa kalahating oras na biyahe. Ayon sa nakasaad na estima. Pagdating ng stoplight, napachika pa kay Angkas. Para kasi silaban no? Ayaw naman. Pero okay na yan. Kagayan lang. Patibayan lang ng katawan to. Sa umulan? Oo, sa bagay oh. Pag maulan, hassle. Eto, mahingitim lang tayo eh. Hindi, kasi ako layer ko sa oras Ha? Kaya ba't kayo, may pula sa ko. Bali wala lang ano. Ako ko mula. Sige, ingat. Shoutout nga pala sa iyo Paps, ingat lagi sa mga magiging biyahe mo. Maya-maya lang ay nakarating na kami sa drop off ni madam. Oh, yeah, dandahan. 125. 130 ang ibinayad ni madam at di na niya kinuha ang sukli para daw sa magandang serbisyo mga par. Malaking bagay din para sa aming mga rider ang tip na natatanggap namin. Pandagdag kita na din. Nakakapitong booking na tayo. Lumabas tayo ng 12:20. Alas 3. Nakakapitong booking na tayo. So nakaka 733 na tayo. So, all goods in the hood na, di ba? Pang-8 booking na pumasok. Long ride mga par. Tandang Sora ang pick up. Papuntang Manggahan Pasig. Mukhang Pasig gaming ako dito mga par. Sir Jim? Apo, boss, Okay. pwede ano lang. Ano sir? Mag-vitamin C lang ako. Oh, sige. Mag-vitamin C ka ba? Hindi, kayo po sir. Nagpaalam nga si sir sa akin at magbabitamin silang daw muna siya saglit. Sino ba naman ako para hindi siya pagbigyan? Kaya inantay ko na siya sa kanyang kahilingan. Ilang sandali lang matapos niya mag-vitamin C ay rekta na kami sa biyahe. Okay na? Ganda rito, lamig no? 14 kilometer at nasa 1 oras mahigit ang lalakbay namin ni sir papuntang Pasig. Alas 4 na nga ng hapon kaya mahaba-haba ang babiyahin namin ni sir. Lalo na at medyo traffic na pag ganitong oras. Pagka drop off ko nga kay sir, inabot ko na ang gamit niya na nilagay niya sa back. 225 ang pamasahe. Wala na ako sisingilin dahil nakaka-cashless siya mga par. Pang siyam na booking at huling biyahe natin mga par. Hi sir.
Hello po. Hello po, good afternoon. Dito na po ako. Manggahan Pasig ang pick-up papuntang Agudo Street, Mandaluyong na may tinadalang 9.3 kilometer at nasa 30 minutes na biyahe mga par. At habang nasa biyahe nga kami sa kahabaan ng Ortigas Avenue ay napansin kong nakasandal na siya sa likod ko. Yan pala ay nakakaiglip na pala siya kaya agad ako nagdahan-dahan at kinausap ko siya. Sir, inaanto ka ba? Ha? Naku, huwag ka matulog ah. Malaglag ka. Kaya pala tumatama ka sa helmet ko eh. Wala ka pa bang tulog? Kakawat ko lang po sa workout. Wala ka bang tulog kagabi? Paggabi po Panggabi ka. Galing ka pa kagabi niyan? Bumula pa yung mata mo eh. Pahinga ka kaagad. Basta huwag ka lang malapit na tayo. Ilang beses ko na rin na-encounter yung ganitong mga senaryo. Kaya kapag alam kong inaantok na ang sakay ko, ay kinakausap ko na lang ng kinakausap upang maiwasan din ang mga posibleng disgrasya sa daan. Kaya doble ingat at laging alerto tayo. Hindi lang sa daan, pati na din sa mga sakay natin mga par. Matapos ang nakakaantok na biyahe ng sakay ko, ay nakarating na kami sa drop-off location. Ayun oh, makakatulog na siya oh. Pulang-pula yung mata mo eh. Magkano ba? 138. Sama ko sa vlog yung clip ah. Tulog ka na ha. So yun, bali antok na antok yung sakay natin. Buti na lang nararamdaman ko siya. Kaya kinakausap natin ng konti para mawala yung antok niya. Wala pa raw siyang tulog. So yun, makakatulog na siya. Paano mga par? Hanggang dito na lang. Pa-like and share naman. Salamat.